Pinabuloanan nga mismo ng pamunuan ng Armed Forces of the Philippines na walang katotohanan ang banta ng giyera sa pagitan ng Pilipinas at ng China. Ito'y matapos nga kumalat ang maling impormasyon sa social media itong paglapag ng mga gamit pandigma o warplanes sa Clark Air Base. Pinaghahanda sa giyera. Ito ang nais ipaabot ng isang kumakalat na text message sa social media kaugnay sa sunod-sunod na pagdating di umano ng mga warplanes ng iba't ibang bansa sa Clark Air Base. Ito bilang paghahanda sakaling gimera umano ang China at Arab country. Makikita sa mensahe ang pangalan ni Archbishop Martinez na nakatanggap ito ng isa pang ulat babala galing sa isang pangalan na General David na naghihimok sa lahat na ipagdasal ang bansa dahil naka-red alert ang pamunuan ng AFP dahil sa galit ng China. Maingay na din umano ang Clark Air Base dahil sa paglapag ng iba't ibang gamit pandigma o warplanes mula sa iba't ibang bansa gaya ng France, USA, Japan at Australia para tumulong sakaling maganap ang isang gera. Agad namang pinabuloanan ng AFP ang nasabing balita at tinawag na disinformation at fake news. Sa kanyang pahayag, nanindigan si AFP Chief of Staff General Cirilito Sobihana na walang ganitong klaseng samahan ng mga junior at senior officers ng sandatahang lakas na sinasabing nasa likod ng pagpapakalat ng maling balita. Wala rin katotohanan anya ang sinasabing paglapag ng mga warplanes sa Clark Air Base. Malinaw anya na malisyoso ang pagpapakalat ng nasabing balita na nais lamang magdulot ng panik, takot at kalituhan ng publiko. Muling ikiniit ng ahensya kasabay ng paalala nito sa lahat ng mga kasamahan sa iba't ibang rehiyon na iwasan at huwag tangkilikin ang politika sa kanilang trabaho. Sa huli, nanindigan ang AFP at mga kaakibat na ahensya na mananatili ang kanilang suporta sa ilalim ng mandato ng pamahalaan o chain of command. Samantala, lumabas ang nasabing impormasyon matapos ang sunod-sunod na pagdating ng Chinese vessels sa West Philippine Sea kung saan umabot sa mahigit na 204 na po na mga barko ng China na pumalaot sa iba't ibang isla na sakop ng West Philippine Sea na nasa loob ng Philippine Exclusive Economic Zone. Samantala, karagdagan na lang, Admar and Sir Mike. Umapila naman sa publiko din si General Cirilito Sobihana na ibahagi lang ang tamang ulat upang hindi magdulot ng panik sa mamamayan. Sa ngayon, sinabi ng AFP Chief na magtutuloy-tuloy naman ang kanilang sovereignty patrols para protektahan ang exclusive economic zone ng bansa natin. Mike and Edbar. Well, alam mo naman na partners, dalawa nga yung isyong pumutok na yan itong weekend, ano? Pero parehong fake yata o parehong talagang walang katotohanan. At tama yung paninindigan ng ating Chief of Staff. Una-una, si Chief of Staff ay katatapos lang makakonfirm yan sa commission and appointment tsaka isang magiting na sundalo yan. Hindi yung magsisinungaling, nakatapatan yan sa Commander-in-Chief at sa ating batas at sa mga Pilipino nandoon. Kaya yung iso ng baka meron kong makakalas daw ng mga opisalis ng military sa Duterte administration tapos yung pag-deployment na sa Clark. So, puro mga ano yan eh. Mga propaganda lang talaga yan. Ewan ko kung sinong gumagawa nito. Gusto lang i-divert lang yan yata itong iso sa COVID. Pero hindi eh. Hindi nakakatulong yan. Hindi nakakabuti yan. Ako naniniwala, walang dahilan para mawala yung suporta ng militar sa gobyerno dahil ibinigay ng Pangulong Duterte ang lahat ng kailang kailangan. Pangalawa, isang taon na lang ang ating administrasyon. October nga, filing ng Certificate of Candidacy. Tapos January, kampanya na. Mayo, election na. June, magpapalit na tayong administration. Bakit? Bakit meron pong mga ganyang report? Yan ay talagang malinaw na meron lang nagpapagulo sa atin. Huwag tayong maniwala dyan, partner. At dinagdagan pa ito ng isang paglilinaw din ng Defense Department ng Bansa, Defense Secretary Lorenzana, na hindi rin totoo ang kumakalat nga na destabilization plot ng mga generals laban kay Pangulong Rodrigo Duterte. Okay, maraming